Hello mga mi, Mamshi, a day in my life as ako niyang here in Hong Kong. For today's video, magluluto tayo ng pizza spinach with egg. In short, spinach with egg lang. Akin lang yung version na pizza. So dito mga mi, kailangan lang natin ng spinach at saka itlog at sama na rin natin yung pampalasa. Pwede rin kayo gumamit dito ng kahit anong gulay mga mi. At i-slice lang natin yung gulay mga mi at tapos hugasan ng mabuti at set aside. And then scramble egg lang tayo dito pero hindi natin siya lulutuin mamaya pa. At nagpakulo ko dito ng tubig mga mi tapos ihalo lang natin yung gulay, pakuluan hanggang sa maluto tapos tanggalin natin siya sa tubig at ipaghalo na yung gulay at saka itlog. Saka mag-reheat tayo ng kawali. Dalawa yung prepare ko mami kasi para sa mamaya pag flip ko mamaya ng itlog. Pagkatapos ganyan na yung gagawin natin. At saka i-flip lang natin yung itlog, balik ta rin pala. Tapos slice lang natin siya ng parang pizza. Ilipat ko lang siya sa kabila kasi doon ako comfortable. Maganda ito para sa mga batang hirap pakainin ng gulay. So ayan, luto na. Let's eat! So for more easy cooking, please like and follow. Thank you! Bye-bye!